So, mechanical keyboard, mumurahin versus mamahalin. So, ayan siya. Tadaan! Mumurahin lang. Tapos ito yung mamahalin. So, what's the difference? Ito, 500 pesos. Pag nag-type ka, hindi ka satisfied masyado sa hindi siya mechanical sounds yung keyboard niya. Tapos yung lights niya, ito lang on off, meron lang siyang on off. Itong mamahalin, satisfied ka masyado sa sounds. This is the sounds that I like. Then meron siyang lights na madaming options na pwede mo pagpilian kung anong gusto mo. I believe ba na to? I believe it is 9. Yeah, 9 na ilaw na design meron siya. Ayan. Dami yan, no? Parang Christmas light. Mas gusto ko yung every time na magta-type ka, lalong bibilis yung blink. Yun ba yun? Hanapin natin. Hindi yan. Ito ata. Oh, ito yun. Diba? Hindi ka nag-type. Hindi naman. Dito. Wala. Mahina. Ito. So, yun. Nabili ko lang to noong una kasi akala ko doon sa review. Okay na siya kasi pag ginanyan mo yung keyboard sa review, nakikita ko may sound siyang parang mechanical. Kasi mechanical nga naman eh. Pero hindi pala. Tapos yung ilaw niya, isa lang. Isang option lang, on off. Hindi katulad nito. Pag press mo ng key. Although hindi ito yung pinakamagandang sounds ng mechanical, meron pang iba. Pero I like the sounds na ganito. Nafe-feel mo na. Tapos masasatisfy ka na. Saka smooth siya. Smooth. Alright, that's it.